Ay, Nanay Medina po. Happy anniversary po po, birthday. Birthday. Siyempre. Bakit ang ganda ng upuan ninyo? May gulong. Ay, Nanay. Ilan taong ka na ulit, Nay? 75? Wala ka pang puti? Ay, meron na. Okay. Sino yung kasabay mo po? Yung apo mo po ba? Ano pangalan ng apo? Si RR. Ay, siya rin pala yung may birthday RR, bakit may bulaklak ka? Sa'yo ba yan? Sa'yo ba yan? Ay, bibigay mo. Dali, abot mo kay nanay. Dali. Wow. Wala bang kiss? Wala bang kiss kay nanay? Dali, kiss ka kay nanay. Yun, ang bait naman pala. Mukhang magkasundo kayong magkasundo. Halika dito, halika dito. Magkasundo kayo, ha? Birthday mo rin? Wow! Happy birthday! Sino yan? Sino yung nasa picture, RR? Si Spider-Man. Gusto mo yan? O yung bulaklak? Sabay kayo Joke lang, ha? birthday. Yan, para makita ni nanay kung gaano ka-espesyal yung sorpresa para sa kanya at para kay RR. Yan. Okay. Nanay, happy ka ba? Nagustuhan mo ba yung sorpresa sa'yo, Nay? Yan. Ayusin natin. Nakikita sa dahil. Oo. Ganda-ganda ni nanay eh. Ang laki ng book. Ayan. Richmond Roy. Ilan taon ka na ulit? 8. Hindi ba? 6? 8 ka na. Anong grade ka na? Mag-grade 2. Oo, kaedad mo yung anak ko Ayan, si nanay. Nanay, alam mo ba kung kanino galing itong surprise, ha? May alam ka ba, nanay? Wala. Galing kay President Duterte. Hindi po. Ang galing po kay Ma'am Edna. Ito po siya, Busy. Si Ma'am Lynn. Ay, sorry. Akala ko. Kapatid pala. Magkamukha. Jordan with love. From Jordan with love. Ba't ka umiiyak, nanay? Akala ko umiiyak. Ilan yung mga anak ninyo, nanay? 7. Namatay. Basta may 4 pa po. Ang dami, mas marami pa po yung nagmamahal ng buhay. Ano pa? Ed? Pang ilan si Ma'am Edna? Sa kapatid? Nasang bansa? Nasa Jordan. Pupunta ka rin doon, ma'am? Gusto mo? I-book ka namin? Gusto mo, Nay? Puntahan natin si Ma'am Edna? Siya na lang uuwi, Nay? Siyempre, hindi mawawala. Okay. Si nanay at si RR. Richmond Roy. Pogi-pogi. Kayong dalawa kakantahan namin ang birthday niyo. Siyempre, Ayan. Siyempre, Sige. pati nga nung cake. Wow, ang laki ng cake Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Bago ihipan ang kadila, kailangan mag-wish muna si RR at si nanay. Si nanay muna. Si nanay. Mag-wish ka muna, nanay. Mahabang buhay, malakas na pangangatawan, di ba na? Ay, this is me. Si RR, anong wish mo? Secret muna. Sabay kayo ni lola mo, ha? Sabay kayo ni lola mo mag-hit. Ihip yung candle. Dali.
Ayun na, ano. 5, 4, 3, 2, 1, go! Hey! Ang galing ah, inunahan mo si lola mo ah. Dapat yung isa lang tayuan. Nanay, pwede po bang, ha? Picture muna. Pwede po bang malaman kung ano yung wish ni nanay? Aman kung ano niya ako. Okay. Bakit nay, anong meron? May sakit ka pa? Ano yon? Na-stroke. Pag-pray natin yan, nanay. Sabi nga nila, pag nag-pray tayo, i-claim natin kagad para matanggap natin kagad. Ano pa? Kaya in Jesus' name, i-claim natin, gagaling ka na, nanay. Ha? Amen. Yan. Ano pa po? Di bale. Ay, oo, lalo ngayon, ano na, pandemic. Basta palaging kumain ng masustansya at gulay. Ano na? Si RR naman. Ano yung wish ni RR? Ha? Aga mo, dali. Para makita ka ni Jessica Soho. Kunin kang artista. Ano? Sana mawala na yung sakit. Ang galing naman. Hindi ka... Makakalabas ka na. Bakit gusto mo nang mawala yung COVID? Bakit gusto mong mawala? Para? Para makawin si Tita Edna. Ang galing ah! Siyempre, pag-uwi si Tita Edna, tuwan-tuwa si nanay. Ang galing ah! Sigurado ka, 8 years old ka, baka 20 ka na. Ang galing-galing mo eh. Siguro first honor ka na. Ay, kaya naman pala eh, first honor siya eh. Galingan mo pa na akong magtatapos ka sa pag-aaral ha. Very good. Ma'am, i-greet mo na lang muna si nanay. Lapitan mo pa. Yan. Anong tawag mo po? Iyan, nanay. Sige. Ma'am, sige po, tabihan mo po si nanay. Ano yung sabihin niyo po kay nanay? Yan. Makita niya sa ibang mga apo niya. Mga kapatid ko. Yan. Very good. Ang galing-galing na. Mahal na mahal niya si nanay. Kiss mo si nanay, mami. Dali, kiss mo siya. Ayan, para kitang-kita sa video. Yo! Ang bukay mo na. Gusto mo ba yung bukay mo? Oo, siyempre. Laki-laki. Kanino anak si RR? Ayun, nasaan? Si daddy niya. Nag-apok siya. Ito muna, Sir. basahin ko muna. May message sa inyo si Ma'am Edna, yung nasa Jordan. Nanay, para sa minamahal kong nanay at sa pamangkin kong si RR, sana napasaya ko kayo sa munting sorpresa ko sa inyo. Sana gabayan kayo parati ni Lord at bigyan ng lakas sa araw-araw at ilayo sa anumang sakit. Happy birthday na sa inyong dalawang RR. God bless you both. Miss ko na kayong lahat dyan. Ingat kayo parati dyan. Ang inyong anak, Edna. Hindi man, wala man siya dito na, di ba? Pero sinigurado niya, mapapasaya ka ngayon. At si RR, nanay, sa iyong karawan. So, nanay, anong gusto niyo pong sabihin kay Ma'am Edna at sa mga lahat ng mga nagmamahal, mga anak nito? May sabihin po kayo kay Ma'am Edna at sa mga anak niyo po, nay. Nanay, anong gusto mo pong sabihin kila Ma'am Edna po? Tsaka sa mga lahat ng mga anak mo po na nagmamahal. Opo. Anak siya. Okay, sige. Message ka muna. Halika na. Dito ka na eh. Lumapit ka na eh. Ano yung pangalan mo? Ambre po. Okay. Kasama ba yung po doon? Ambre lang. Okay, anong tawag mo kay grandma? Lola po. Okay, may message ka? Lapitan mo si nanay, dali. Lapitan mo si lola mo. I-greet mo na lang muna siya. Para makita natin. Makita ni Mami Edna mo. Naiyak na siya.
Ay, hindi, okay lang yan kasi mahal na mahal mo si Lola, di ba? Tingnan mo si Lola, umiiyak din, ha? Siya bang first apo? Ay, hindi. Mukhang love na love mo. Halika, Andre. Love na love mo ba si Lola mo? Very good. Sige, kiss mo na lang si Lola mo. Kiss mo na lang si Lola mo. Yan. Grabe, ha? Yung pag-iyak mo pa lang, ramdam na namin lahat yung pagmamahal mo. Ha? Galing. Kay Ar! Nasaan si daddy mo? Ar. Ha? Nasaan si Ar? Ano sabihin mo nga pala kay tita? May sabihin ka kay tita? Ano yan? Thank you po. Iyan, ano pa? Ingat na kayo dyan. Yan, ang galing, ha? Pag uuwi siya, marami kang pasalubong. Ano? Yan, anong gusto mo sakali pasalubong? Bye. Ay, bike! Ang galing, ah! Ayaw mo ng sweets. Bakit bike? Wala pa akong bike eh. Ay, sige. Bali, tauwi naman si Tita Edna mo, ano? Narinig naman Di ba? Daddy. Ah, Pwede ba si Daddy dito? Gustuhan mo ba yung sorpresa sa'yo, Tay? Ano pong gusto mong sabihin kila Ma'am Edna po? May sabihin ka po kay Edna? Ma'am Edna? Sige po, sabihin mo na po. Sige na. Ano yung gusto mong kunin paglaki? Piloto. Piloto. Bakit piloto? Para makapunta sa ibang bansa. Wow. Gusto mo yung lumilibot sa iba't ibang bansa. Pwede ba i-add mo? Pwede mo i-add. Pwede isakay mo ako doon pag may aeroplano ka. Libre ako doon. Daddy, TikToker daw. Iya. Nagtitiktok ka pala, ha? Magsusubscribe ako doon, ano? Tapos sasabayan kita sa TikTok mo. Ha? Gawa tayong video. Good. Okay, deal yun, ha? Okay. Gusto mo magpiloto? Para? Makapunta si nanay din sa Jordan. Wow, ang galing, ha? Gusto mo ikaw mismo mag-aatid kay nanay sa Jordan? Wow, ang galing, ha? Tapos, anong gagawin nyo sa Jordan? Iuwi nyo na si tita. Ay, kakain. Tapos uwi na namin siya. Iuwi mo na si tita mo para may bike ka na. Ang galing mo talaga.